Magandang umaga, Pilipinas! Umaksang umaga sa ating mga ka-aksyon. Araw po ngayon ng Miyerkules, January 12, 2022. Sumasa inyo po ang Aksyon Radyo Balita. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako po si Action Claire de Guzman. Ako naman po ito, Action Dove Tibakay. Sa ulo po ng ating mga balitang lokal, may 1,000 katao na huli ng PNP dahil sa iba't ibang paglabag mula nang mag-umpisa ang election period. Aktibong kaso ng COVID-19 sa Pangasinan, halos 800 na. Mahigit 100,000 COVID-19 vaccines na ibigay na sa mga residente sa Mangaldan. Pagtiyak sa health protocols at maayos na dalay ng trapiko sa panahong may mga events, tiniyak ng Poso, Bayambang. Reservation at application para sa Career Service Examination, pen and paper test, pinuksan na ng Civil Service Commission. Samantala, Asingana Municipal Plaza at Public Parks, pansamantalang isinara dahil sa tumataas na kaso ng COVID-19 sa bayan. Eastern grass owl na iligtas ng magsasaka. Para naman sa ating police reports, bagong drug personality sa bayan ng Alaminos arestado. Lalaki, biktima ng hit and run. Samantala sa ating balitang nasyonal, kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, higit 3 milyon na. Comelec itinangging na-hack ang mga VCMs. Pagbuwag sa mga private armed groups, tututukan ng Philippine Army ayon kay Broner. Samantala, sa ating showbiz news, Roxanne Barcelo nag-post ng mga sweet photos kasama ang dayuhang asawa. At para naman sa ating sports news, balik ensayo na ang mga atletang at inaasahan. Ang mga atleta inaasahan sa Pebrero. Yan po ang ulo ng ating mga balita. At ngayon po sa mga detalye. Sa pag-uumpisa ng election period ay mahigit sa 1,000 katao ang nahuhuli ng PNP Pangasinan dahil sa iba't ibang mga paglabag. Sa talaan ng PNP, nasa 1,006 na po ang bilang ng mga violators sa curfew hour sa Pangasinan. Umabot na sa mahigit 1,006 na po ang kanilang nahuhuli simula Enero 9 hanggang kahapon, Enero 11. Nitong January 9, 300 ang kanilang nahuli, 462 noong January 10 at kahapon January 11 ay nasa 298 ang kanilang nahuhuli. Kabilang sa mga paglabag na ito ay ang pagmamaneho ng walang lisensya at kawalan ng helmet, paglabag sa curfew hour at iba pa. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance everyday. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Samantala, nadagdagan pa ang bilang ng positibong kaso ng COVID-19 dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ay matapos pumalon sa 782 ang aktibong kaso nito kahapon base sa pinakahuling monitoring ng Provincial Health Office. 179 ang naitalang confirmed cases kahapon, isa ang naka-recover at 3 ang namatay. Dahil dito, ang total cases ng COVID-19 sa lalawigan ay nasa 36,411. 34,399 naman ang total recoveries, 1,230 naman ang total deaths. Kabilang sa 10 bayan na binabantayan dahil sa mataas na active cases ng COVID-19 ay ang Lingayen na may 57 active cases, Calasiao 54, San Carlos City 48, Urdaneta City 47, Santa Barbara 43 active cases, Malasiki 32, Benmalay 31, Asingan 28, Mangaldan 26, Bautista 23 habang ang Dagupan City ay nakapagtala naman ng 145 active cases. Binabantayan ng health authorities ang mabilis na transmission ng virus sa mga barangay at syudad. 20% increase itong mas mataas kumpara sa naitala noong nakaraang taon. Wala pa namang naitatalang Omicron variant sa syudad. Bukas na ang 110-bed capacity isolation facility kung saan may 33 naka-admit, 8% pa lamang ng capacity nito ang occupied o nagagamit na. Samantala, ang DOH CHD1 naman ay nakapagtala ng 228 new cases kahapon, 1 recovery at 11 ang namatay. Dahil dito, 1,646 na ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Region 1. 91.90 ang total recoveries at 2,281 ang total deaths.
Samantala, sumampa na sa 108,800 o 583 ang kabuang naibigay na COVID-19 vaccine sa bayan ng mga Dan. Base ito sa data mula ng naitalan ng Municipal Health Office hanggang January 8, 2022. Umabot na rin sa 19,607 ang bilang ng bakunado sa pediatric population. Yan ay edad 12 to 17, kung saan 10,424 ang partially vaccinated habang 9,183 naman ang fully vaccinated. Sa adult population naman, 18 years old pataas, nasa 85,873 ang kabuang bilang ng mga nabakunahan, kung saan nasa 44,723 ang partially vaccinated at 41,149 ang fully vaccinated. Sa kabuang data, 55,147 o halos 70% na ang partially vaccinated, samantalang 50,332 o 64% na ang fully vaccinated sa bayan. Mayroong 3,104 na bilang ng nakapagpa-booster shot na isinasagawa sa main vaccination facility sa MYDC at sa mga barangay kasamang pagbabakuna ng first and second dose. Patuloy rin ang paalala ng lahat na tumalima sa minimum public health protocols at sa pag-anyaya sa mga hindi pa bakunado na magpabakuna lang sa lalong madaling panahon. Samantala, sa talaan naman ng DOH CHD1 nitong January 9, nasa kabuang 5,883 COVID-19 vaccines ang na-administer na sa buong rehiyon. Nasa kabuang 3,248,913 individuals naman ang nakatanggap na ng 1 dose. 2,776,170 ang nakakumpleto na ng kanilang bakuna at 126,417 o 412 naman ang nabigyan na ng booster dose. In-adjust ang targets base sa 2022 PSA estimated population. Ikinaalarma na ng lokal na pamahalaan ng Asingan ang patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa kanilang bayan. Sa pinakahuling talaan ng RHU Asingan, 38 na ang kanilang aktibong kaso. Upang mapigilan ang lalo pang pagtaas nito ay ipinag-utos ni Mayor Carlos Lopez Jr. sa bisa ng Memorandum Number 005 Series of 2022 ang pansamantalang pagpapasara sa lahat ng municipal facilities, parks at mga open spaces, kabilang na ang Asingan Municipal